Hello everyone! Ito na po ang part 2 ng ating ratan. Ayan guys, kung natatandaan nyo po sa dating vlog ko, tinalakay ko po ang pagkuha o ipinakita ko po ang paraan ng pagkuha ng ating ubod ng ratan. So ayan na guys ang ating next na gagawin. Enjoy guys! Thank you so much for watching! Ayan guys, nagpaapoy na po ako para gawin na natin ang mga susunod pang hakbang. Sa ngayon po, ang ating pong ginagawa ay iniihaw ko po ang ubod ng ratan na ating kinuha kanina. Ito po ay ating lulutuin hanggang po sa ito po ay lumambot. Mapapansin po natin na malambot na po ang ating nakasalang o iniihaw na ratan kapag ito po ay lahat na po ito na luto. Kapag luto na po kasi siya ay malambot na po ang kanyang katawan. Paalala lang po, kapag kayo po ay kumuha nito katulad ng aking ginawa, kailangan po kapag ngayon nyo po ito kinuha ay kailangan po ngayon din pong araw ay maluto nyo po ito. Ayan po guys. At ayan na po, tapos na po ang ating niluto. Ayan, nakita nyo guys, malambot na siya, para na siyang, ano ba? So basta, kahit ano pa yan guys, basta luto na siya. At ayan, naghiwa na po ako ng sibuyas at nilagyan ko ng konting toyo. Nasa sa inyo guys kung anong gagamitin yung sausawan. At ito na po ang ating inihaw na ratan. At binalatan ko po yan para tanggalin ang itim na balat. At ayan na po siya guys ang resulta ng ating ginawang experiment sa ating nilutong ratan food. So yun guys, ito ang pinagtanggalan natin ng balat. Ayan. At magmukbang na tayo guys. Let's go! Asahan na natin anong lasa. Okay. Yan. Ito. Sarap siya. Guys.
Ayan guys. Ang lasa po niya ay para lang ampalaya. Yung kung kaya nyo pong kumain ng ampalaya, ganun lang po siya ang kanyang lasa. May konti po siyang pait. Pait kang malalasahan. Malambot. Ang bango niya. Yan. Kaya kung may ano to? May sili. Tamang-tama. Pwede siyang pang-ulam. Pwede ring asayin. Sarap. Thank you. Ano po boss mo? Pwede itong ulam. Hanggang pa ba? Diba? Itong ulam dito. Hindi sa pang-ulam. Ang daming sili. Susunod try natin gataan. Malabo ng kilo. Sarap. First time pa rin sa malasahan. Kung kaya niya ang palaya, ganun lang ang pait niya. Sarap niya talaga guys. Diba? Lambot. Sumupa? Diba? Ito. Lambot. Hulog. Lalo yung malalaki, no? Ayan guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Kalilimutan na mag-like at i-share sa inyong mga kaibigan, kakilala, para may bagong kaalaman na naman silang natutunan. Dagdag kaalaman po ito at maraming salamat guys sa inyong panonood.
Mag-comment lang po kayo sa ibaba ng aking video kung may nais po kayong itanong at nais ipagawa sa akin. Ayan guys, thank you so much for watching. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye guys. Mega love shoutout po at thank you so much sa lahat ng sumusuporta sa channel ko. Kay Ma'am Strickland, kay Ma'am Floy TV, thank you so much po. Kumari Vlog, Ma'am Mercedes Sinuya, thank you so much po. AC Talamera, thank you po. Ma'am Baby Boss Summer, thank you so much. Ma'am Simply Liz, thank you so much po ma'am. Danny Joy Official, thank you ma'am. Ma'am Alma Berman, thank you so much ate. Ma'am Makanta Kalipus, thank you so much. Ma'am Jamis Miss Wanderer, thank you ma'am. Sir Tiger Louie, thank you sir. Ka-TV Channel, thank you. Kabisdak, thank you so much sir. Sir Jorp YTV, thank you so much. At sa lahat po, thank you so much guys. Bye-bye.